Bilang balay na mitipon para kaniting kapag masusyan, pakisabi mi pong maya, pingisulod lang masalesa, rin kaya kayong face mask, hanggang mayari po yung misa. At agkatanla po rin malda, makiabeta mo pong makibat, karing dalit, panalangin at kanta, kabang magmisa. Dakal pong salamat. Pasibayo, maya pa, abak po, kaya kayungan. Miti punta mo po ngeni, batayang samban, purian at pasalamatan ng malugod at mapamakalulong Diyos. Kaniting Santa Misa, pasalamat la po ding makatuki. Paraking kapasalamatan da po di William Yao, the family of the late Felicidad Manansala, Waldrop and Rosal family, Helen San Pablo, Ricky and Adoracion Caneles, Calfon Manufacturing Philippines Incorporation, Patrick Arcura and family, Claire Cochon, Bong and Nita de la Casa, Patricio San, Angelina San, Aimlin Paras, Rosalina Capulong, Alicia Malyari, Edeta Pineda Yalung, Rosana Manyalung Tan, Joy Dungka Espino, Toreta de la Cruz Villegas, Ampopoy Rex Paras. Para kingaldo anibersaryo ng Kebaitan dari Nida Santos, Antonio Tony Canlas, Claire Cochon, Kuya Jun Rey. Para king kayadwanan dat pamanantabe ng Banal Espiritu, karing families and friends of Father Noli, Father Meg, Father Jasper, Father Mark Anthony, HRP staffs and mandated organizations, Mario Trinidad Zatin and family, Rodolfo and Vice Governor Liliananay Pineda and family, Governor Dennis and Yoli Pineda and family, Rosel Pineda, Sel Puno, Cecilia and Miguel de Castro, Alan and Edna Vitog and family, Lintlon Baluyot and family, yung mga uring between and family, Patty Golyer and family, Gilbert Elovenisa, Nuki and family, Ronel Ginto, Grace Santana, Joel Santana, Juan Jose Santana, Noel Manankil, Josephine Gonzalez, Marian Manankil, Evangelina Manankil, Mayan Aquino, Eliana and Joaquin, Marlo Victor, and Frida Liangco. Para king kapaldanan pa may kakatawan ng pang spiritual dari Joy Espino and children, Olivia Balatbat, Lolita Rodriguez, Anton Villanueva. Para king malalago ang kapaldanan dari Pope Francis, Roberto Rayos Rosal, Helen Rosal San Pablo, and Lawrence Rosal San Pablo, Constancia Rosal Pamintuan, Lilia Lucia Nagyat, Jose Augusto Nagyat, Richie and Rima Pablo, Jelly de Guzman, Jose Peping and Son, yung mga ring between, Daniel Stevens, Lilia Dison Berkeley, Gertrudes Pineda, Robin Nepomuceno, Danica Ann Damagin, Marichu Cedro, Edgar Bagang, Gemma Makapinlak Rosal, Jomar Pangan, Romina Canilao, Corazon Rhea, Andy Lopez, Adam Lopez, Sinaida Lopez. Ganakantala naman din kalugaran tamong meyang unabye, lalong-lalo na rin Bishop Victor Ocampo, Monsignor Aquilino Ordonez, Teresita Wilkerson, and Daryl Charles Wilkerson Sr., Leopoldo and Aurora Nepomuceno Valdez, Dr. PJ Nepomuceno, Carmelo and Concepcion Nepomuceno, Romarico and Katrina Henson, Monsignor Cosme Betwin, Monsignor Andres Betwin, Policarpio Betwin, Jose Joaquina Betwin, Antonio Sr. Dizon, Lourdes Dizon, Mariam and Michelle Wong Gonzalez, Rodrigo Wong Gonzalez II, Alfonso Wong, Emilia and Santiago Gonzalez, Francisco and Francisca de Tioco, Alfredo Chao, Chua Tangen, Yao Bunkeng, Mame Yeng, Edward Yao, Santiago Tay, Antonia Reyes, Maximo Chao,
Cecilia, Raquel, Alberto, Maria, Lilian Lacson, Reynaldo Reyes, Herminia Reyes, Chito Reyes, Teresita Camaya, Teresita Punsalan, Fernanda Camaya, Felipe Buan Jr., Aurora Cosme, Paz Gibo, Nemesio Punsalan, Ronald Ariscon, Rogelio Ariscon, Rolando Ariscon, Stephanie Abungan, Emelita Aquino, Cleope David, Pedro Ochoa, Souls Nires of Gates of Heaven, Manolito Gueco, and Wilhelmina Pulumbari, Carlito and Nicolas Pineda, Marcos Lumanlan Jr., Conchita de la Cruz, Florencia Basilio, Renato Tayag Sr., Adoracion Tayag, Abraham Tayag, Mark Christian David, Dometilia Canlas, Mariano Dizon, Manuel Nelson Viray, Restituta Viray, Ricardo Viray, Reynaldo Garcia, Anastasia Garcia, Lucrecio Garcia, Bernabe Intal, Alejandro and Leonardo Canlas, Penereso and Reina Mariano, Gertrudes David, Venancio David, Angelita David, Ricardo Bermudo, Victorio Bermudo, Deucadia Bermudo, Virgilio Limbitco, Francisco Gelasio Ortega, Flaviano and Agida Tomo, Brian Ginto, Felix Limpin, Leonor Esguera, Virgilio Gueco, Flora San, Francisco San, Patricio Cipe Jr., Carmen Dizon de la Cruz, Seferina Dizon, Roberto de la Cruz and Bienvenido, Nicasio Sagcal, Conchita Sagcal, Sani Sagcal, Gerardo Macabanti, John Joseph Balahavia, Felipe Primitiva Tan, Angelito Tan, Guillermino Tan, Pablo Espirito, Lucia Espirito, Juanita Espirito, Elizabeth Infante, Benvenido Infante, Lucia Infante, Imelda Santos, Cecilio and Priscilla Messina, Gloria and Anita Messina, Demetria Mejia and Juanita Sahagun, Renato Sampang, Remyo Lumba, Gloria Pinpin, Carmen Uy Cana, Carol Chua, Leoncio Uy Cana, Freddy So, Doleras Uy, Antonio Uy, Ko Teng Hong, Kima, Teresita Espino, Johnson C., Michelle Banag, Felix Aguinaldo, Patria Aguinaldo, Rogelio Banag, Jose Salunga, Maria Paz Sikat, Epanyo Sikat, Pauscolita David, Chua Hok Shu, Mariano Tiu, Rolando Tiu, Teresita Gosyang, Edelberto Guerrero, Crispina Miranda, Josephine Guerrero, Maria Paz Gelan, Eddie Gerlan, Penicula Sagnit, Tomasa Ariola, Luesa Villanueva, Olilia Tioseco, Maria Soledad Tioseco, Rosario Tioseco, Tessie Pabalan, Catlea Pabalan, Telma Alamares, Virginia Zamora, Domingo Zamora, Virginio David, Elias Gonzales, Susana Gonzales, Milagros Gonzales, Arturo and Filesa Tanudra, Josephine Acosta, Lourdes Tanudra, Renato Pineda Sr., Bartolome Pineda, Consolacion Pineda, Manuel Ico, Maria Ico, Dominic Gabriel B. de Dizon, Nestor Ilagan, Estrella, Elizabeth, Hermelo Mendoza, Pangilina Nadela, Mutia Lourdes Tiamson Remedios. Pangaditala ding sablang kaladwa, lalong-lalo na retang lalong mga ilangan king pakalulu ninggin.
Kaniti pong Aldo, pagmasusyantayin, kanam ng Domingo ning pamanyubling mebye. Ing manimuna, king kapag masusyaning banal Eucharistia, yapi ni Reverendo Padre Elmer B. Salonga. Kilagyan ng igpa, amponing anak, amponing banal ay Espiritu. Amen. Ing grasya ng ginutang Yeso Kristo, ilugod ng Diyos, ating pamikayagaw ng banal ay Espiritu. Manatili sanang parati kay kayo. At kaya ka antimurin. Maya pa, abak po kay kayo ngan. Sisantalangin rin kaya katang kasalanan, batang maging karapat dapat magmasusi, karing banal a misteryo. Ikatamangan po, magkumpisal ko, Kin Diyos sa mayupayang totoo, at kaya kayo kapatad, ulimi kasala kung dina, kingisip amano at dapat, at miyaliw ang kakulangan. Pulinita, panigapuko kang Santa Maria ang kapilan mang biren, karing sablang angelang pong santo, kaya kayo kapatad, panalangin niyo ko ken Diyos sa ginutang. ing Diyos sa may payang totoo, pakalwa na katamo, at king pangapataw da rin kasalanan tamo. Idala na katangan sana, king be alananga. Amen. Cristo, pakaluluan mo.
Manalangin tamo. O Diyos, sa ikpami, ginawa king sabla. Ing korona na ning kekang pamaglalang, yaing anak ning tao amibayit king metong ababay. Dapat alang pigmulan, migdusa para kay kami. Dapat mabibiyay manggaman kapilan. Ing lilibas ming biyag mi koronan sana, king pangwakas sa tula ning pamanyubling me kagumna. Uling ing ginu, manggaman king alananga. Amen. Pamamasang iba't king libro ding dapat ding apostol. Ipilipe mentaya king syudad ning Samaria at penaral ni Kristo karing tao karin. Ding tao misasan metong lang tinanggap matula king penaral na. Ulining dindamdak kaya at ila mismo ikit dalaring mala ade patana. Ating mga rok ay espiritong lilwal kukulisak, karing dakal ay naliplanda, at dakalang tuto, ring lumpu at pile, kinayap. Inyami ka maragul apamagsaya, ketang syudad ay ito. Abalitan daring apostol karing Jerusalem, king ding tao Samaria, tinggapda ing amano ning Diyos. Inya tinubudala ring karela di Pedro ampo iwan. Inyang miras la karin deti nga dua. Penalangin dala ring talasal pantaya. Ban malyari ring tanggapan ing banal ay Espiritu Santo. Uling eya tinipa ing banal ay Espiritu kanino man karela. Makagyong may binyaglamo king lagyon ing Ginong Esus. Kaybat nita timpak dalar Pedro at Juan dinggamat da karela at ilangan tinggap de ing banal e Espiritu. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Purienye ing Diyos, kambening masayang kulisak, ikayong sablang melalang, dalit kayo king ligaya ning kayang lagyu, kaya ibye ing tapat at kapurian, sabihan iti king Diyos, tutulang makapagmulala, ding kekang daraptan. Ding atsuking yato keka sambala, daralit kapurian para keka, at kekang lagyu yang purienda, meko keni at lawanyu, ing makapagmulalang dapat ning Diyos, king libutad ding tao. Ing dayat malat kayayang pemalan. Inya may kalakadla libutad na nin taong kaya katamong pipumpunan. May sayata mo uliniting kayang depatan ya ing magaring mitmong kayo payan king kapilan paman. Ikong sablang ating takot kin Diyos, meko keni at makiramdam kayo. Ibalita ko kaya kayo, ing sablang de patana kanako. Purya niya ing Diyos, uling kakong dalangin,
natingyan at lugod ng ekukupas, kako nakelingwan. Pamamasang iba't king bumuna ng sulat San Pedro. Sambanye i Kristo, king mabilog yung puso, at kilalanan niya anding ginu. Manatili kayo sanang makasadyang makibat, karing taong mangutang tungkol king kapanayan, ning kapayapan at tsu kaya kayungan. Ibiyayo sana king mong ganaka at kagalangan. Ingatan yung malinis, ingke kayong konsensya, ban kanita, potang lilibakan da kayo, detang maglibak king mayap yung panugali. Antimong talasuyo ng Kristo, ilang dilira, duminila, king sablang panyabyanda, laban kaya kayo. At nung burian ng Diyos, ing dumalan kayong kasakitan, masanting nga palak, ing dumalan kasakitan, ulining pamanyapat yung mayap, kesa king pamanyapat yung marok. Uling i Kristo, mismo meteya para karing kaya kayong kasalanan. Misan mo, at para king kapilan paman. Ing taong banal, para karing makasalanan. Ban kanita akwa nakatamong ilapit king Diyos. Petere, ingkeyang katawan, dapot sinubliyang mebye, anting taong espiritual. Ing amano ning Ginoo. Salamat King Diyos. Tamongan po, ing lulugod ka na ako, pamintuan nala ringamano ko. Luguraneng igpako, at igpako at ako, manuknangan kaya. Inginu manatiliyo kay kayo. At keka antimurin, Pamamasa king may pabalita agpangkang sanuan. ligaya keka o Ginoo. Jesus nga nakaring kayang alagad. Nung kaluguran nyo ko, pamintuan nyo laring utos ko. Manyawad ko kingig pa at di na kayong talasaw pa kakayabeyo kapilanman. Yaing espiritu ning katutuan na atanggap ning yeto, uling akakit at balo. Dapat kayo balo ye uling kayabeye at manok na nga niya kay kayo. Ero ko lakwan magdili-dili, mibalik ko kay kayo. Saguli namo at enanako akit ning yato. Dapat ikayo akit siya ko, uling mabiya ko. Ikayo man me kayo,
Abaluyo king aldong ito, king atsuko king igpa, at ikayo atsu kayo kanako, nung makanano kong atsu ke kayo. Ing tatanggap ka ring utos ko at tutupad kareti, ya ing malugod kanako. Ing lugurane, ing igpako, itang malugod kanako. Luguran ke at ipakilala ko kaya, ing kanakong sarili. Kapatad, ing mayap ng balita, ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasbay po, maya pa, abak po kekayangan. Okay lang po ba kung magtatagalog po tayo sa ating homily? So dahil po sa aking parokya, yung aking pong mga parishioners, international po sila. Meron pong Tagalog, meron pong Ilocano, meron pong Bisaya, meron pong Kapampangan. Kaya po Taglish ang homily ko po doon sa aking parokya, sa Our Lady of Sorrows, Severa, Mabalacat. Minsan nagpunta po ako sa isang fast food. Nakasabay ko po ang dalawang mag-asawang matanda na kumakain. Medyo nakaramdam po ako ng inggit sa kanila. Sabi ko sa aking sarili, buti pa sila nagde-date. Sana all may ka-date. Napansin ko ang babae lamang po ang kumakain, habang ang lalaki, nakatingin lamang po siya sa kanyang asawa. Magkahalong lungkot at awa ang aking naramdaman. So sabi ko po sa aking sarili, baka kulang ang kanilang pera, kaya yung babae na lamang ang kumakain. Napabilib po ako sa lalaki, kasi kaya po niyang hindi kumain at magsakripisyo para po sa kanyang asawa. Mahal na mahal niya talaga ang kanyang asawa. So sabi ko po sa aking sarili, iilan na lamang po ang mag-asawang talagang nagmamahalan. Pipicturan ko sana sila. Kaya lang, nagulat po ako nang matapos pong kumain ang babae. Dahil kinuha po niya ang kanyang pustiso, pinunasan niya ng tissue, at ibinigay po niya sa kanyang asawa. At ng lalaki, inilagay naman po niya sa kanyang bibig. At siya naman po ang kumain. Kaya pala, hindi siya kumakain, hinihintay pa niya yung kanyang pustiso. Iisang pustiso lang pala ang gamit nilang mag-asawa. O yan, ang tunay na nagmamahalan. Ang tawag po doon, true love. Pinutanayan po ng mag-asawa ang walang kondisyong pagmamahalan. Sa Ebanghelyo po natin ngayon, sinabi po ni Jesus, kung talagang mahal ninyo ako, isa sa katuparan ninyo ang kautusan ko. Malinaw na malinaw po sa atin ngayon kung bakit kailangan po nating sundin at tuparin ang mga kautusan ng Diyos. Dahil mahal po natin ang Diyos. Kaya mali po ang sabihin po natin na tinutupad ko ang kautusan ng Diyos dahil ayaw kong mapunta sa impyerno. Mali pong nasabihin na tinutupad ko ang kautusan ng Diyos dahil ayaw kong mapunta sa impyerno. O kaya naman, tinutupad ko ang kautusan ng Diyos dahil meron akong hinihinging kapalit sa Diyos. Nagsisimba po tayo hindi dahil gusto po nating mabawasan ang ating mga kasalanan. Tumutulong po tayo sa mga mahihirap, hindi para makatanggap ng gantimpala sa Diyos. Tandaan po natin, gumagawa po tayo ng mabuti at nagpapakabuti po tayo dahil mahal natin ang Diyos. Dahil sa bawat paglabag po natin sa kautusan ng Diyos, para po nating sinasaksak sa puso ang Panginoon. Sa tuwing sinusuway po natin ang kautusan ng Diyos, para na rin po natin siyang pinapakong muli sa krus. Ganyan ang kahirap, kasakit ang nararamdaman po ng Diyos.
kapag nakakagawa po tayo ng mga kasalanan. Kapag sinusuway po natin ang kanyang mga kautusan. Ganyan din po ang nararamdaman ng mga magulang sa tuwing sinusuway sila ng kanilang mga anak. Nagdurugo din ang kanilang mga puso sa tuwing linalabag ng mga anak ang utos ng kanilang mga magulang. Ano po ba yung kautusan na sinasabi ni Jesus na dapat nating tuparin sa ating ebanghelyo? Kung inyo pong matatandaan sa lumang tapan, ibinigay po ng Diyos ang 10 kautusan kay Moses. At nang dumating po si Jesus, yung 10 kautusan na yun, ginawa na lamang po niyang 2. At ano po yung 2 kautusan na yun? Love your God with all your heart, with all your mind, and with all your soul. At ang pangalawa, love your neighbor. Nang sabihin po ni Jesus na tuparin ninyo ang kautusan ko, itinuturo po niya sa atin na ang pag-ibig ay hindi lamang po puro salita, kundi maging sa gawa. Dahil tandaan po ninyo, kahit araw-araw, oras-oras, sinasabihan mo ng I love you ang iyong asawa, pero pagkatapos naman nun, binubugbog mo siya, hindi mo siya binibigyan ng pera, o wala rin pong kwenta ang halaga, ang iyong pagsasabi ng I love you. Dahil ang salitang I love you, kailangan hindi lamang po sa salita, maging sa gawa. Ano po ba ang katangian ng isang tunay na pag-ibig? Paano daw natin malalaman kung tapat o totoo ang isang pag-ibig? Una, love must have discipline. Discipline means doing something hard because it is right. Ibig sabihin, kahit mahirap, sa ngalan po ng pag-ibig, gagawin mo. Kahit mahirap, sa ngalan ng pag-ibig mo, titiisin mo. Minsan, mayroon po akong napanood na palabas sa TV. Lahat po ng kanyang anak ay mayroon pong sakit sa pag-iisip. Mahirap po ang sitwasyon po niya, lalo na't may edad na rin po ang matandang babae. Pero kahit mahirap, kinagawa po niya. Dahil mahal daw po niya ang kanyang mga anak. Kahit mahirap, tinitiis po niya alang-alang sa kanyang mga anak. Ganyan naman po talaga ang mga ina. Kaya po nilang tiisin ang lahat ng hirap para sa kanilang mga anak. Ang pagiging isang ina daw ay kailanman ay hindi natatapos. A mother is always a mother. She never stops worrying about her children, even when they are all grown up and have children of their own. Kahit masaktan mo ang ina, titiisin niya. Minsan may isang ina na kaya po niyang alagaan ang 10 anak. Pero ang nakakalungkot, ang 10 anak, hindi po nila kayang alagaan ang nag-iisa po nilang ina. Ganyan kahirap maging isang ina. Ganyan ang pagmamahal ng isang ina. Pangalawa, love must have patience. Hindi raw ito padalos-dalos. Unti-unti, dahan-dahan itong umuusbong sa ating mga puso. Dahil tandaan po ninyo, ang pag-ibig na minamadali, madali rin po itong mawasak. Kaya sa mga kabataan na nakikinig po ngayon, huwag kayong magmadali. Kilalanin niyo muna ang isa't isa para hindi ninyo pagsisihan sa bandang huli. Ganyan din ang ipinapakita po ng isang ina. Hindi ba't ng mga bata po tayo, matyaga niya tayong tinuturuan para magsulat, magbasa, maglakad, magbihis, mag-ayos ng ating mga sarili.
Binabantayan niya ang kanyang anak sa pagtulog. Ni ayaw po niyang madapuan ng anumang insekto ang kanyang anak. Kahit napupuyat po siya, matyaga po niyang binabantayan ang kanyang anak. Pero ang nakakalungkot, ngayong malaki ka na, bakit kung sigawan mo ang iyong ina, para kang naninigaw ng isang batang paslit? Bakit ngayong matanda na ang iyong ina? Bakit wala kang tiyaga sa pag-aalaga sa kanya? Hindi ba dapat ngayong mahina na ang iyong ina, ikaw naman ang matyagang mag-alaga sa kanya? Dahil yun ang tunay na pagmamahal. Ang pagmamahal na may pagtsatsaga. Pangatlo, love must be reasonable. It must have an intellectual basis, not based purely on emotion or feelings. Dahil ang emosyon po natin madaling mag-iba. Ibig sabihin, hindi lamang po puro puso ang dapat pairalin. Kailangan din po natin gamitin ang ating utak. Maraming mga tao naging miserable ang buhay dahil puro emosyon ang kanilang pinapairal. Hindi po ganyan ang isang ina. Ang ina may pusong malambot, pero kaya po niyang disiplinahin ang kanyang mga anak. Kapag nagkamali ang kanyang anak, hindi po niya kakampihan. Bagkus tuturuan pa niya ito para maitama ang pagkakamali ng kanyang mga anak. Ito po yung pag-ibig na ipinakita at ipinadama ng Diyos sa atin. At kung ganito rin ang pag-ibig na umiiral sa ating puso, hindi po imposible na matutupad din po natin ang kautusan ng Diyos. Ngayong araw na ito, ipinagdiriwang po natin ang araw ng mga ina. Ito po yung araw na kailangan po nating alalahanin ang sakripisyo at paghihirap ng isang ina. Mother is the blessing that no one can replace. Always love your mother, my dear brothers and sisters. Appreciate the food your mother cooks. For some don't have food. Others don't have mothers. No man can protect you like your father, but no woman can love you like your mother. Your mother will always love you no matter how many times you broke her. Hindi ka iniwan ng iyong nanay nung bata ka. Kaya ngayong matanda na siya, huwag mo naman siyang iwanan. She's the only one person, but she's the person that matters the most. Mahalin po natin ang ating mga ina. Kahit madalas, ang mga ina po natin hindi natin maintindihan sa kanilang mga sinasabi. Kapag pinapagalitan ka, sasabihin nila, sumagot ka. Bakit hindi ka sumasagot? Kinakausap kita. Pag sasagot ka naman, aba, sumasagot ka na, marunong ka nang sumagot. Ganyan ang mga ina. Kapag ang mga ina, walang preno po yan sa bibig. Umaga pa lang talagang para po silang rapper. Mapapahiya po si Francis Magalona sa galing na pag-rap ng nanay. Sasabihin niya, tanghali na nakahiga pa kayo dyan. Kaya nga wala nang pumapasok na swerte sa inyo dahil tanghali na natutulog pa kayo. Pero pagkatapos naman nun sasabihin niya, o kumain na kayo, nakahanda na ang pagkain. Ganyan po ang isang ina. Kaya kailangan po nating mahalin ang ating ina dahil sa kanyang sinapupunan tayo na buhay. So sa inyo pong mga ina, Happy Mother's Day po sa inyong lahat. Amen. Yung pong mga nanay, magsitayo po sa kanilang mga upuan para po sa kanilang special blessing.
Kinubiryan mo ing balang tao, mi pangagliya at dalane ning imana king sepupunan na. Inyang mi katawan niyang tao, ing anak mong pakamalan, yaman mi pangagliya king upaya ning banal espiritu, king sepupunan ning indong Birhen Maria, at inyang miras na ingaldo, mi bayit siyang kalupami, king metong ababay. Bendisyonan mula ring sablang ima, idayu mula king sablang sagkul, king mabayat a kapanandaman, pagkaluban mo lang maya papamay kakatawan, at matibe kapilubluban. Dinan mo lang kapibabatan, king pamaglingap, pamanantabe, pamanuruda, karing anak da. Maging pailambawanan lasana king amano dapat da, king be at kasalpantayanan da, ban kapamilataning banal dang kayawsan, alangpat na mula sanang dagdagan ding mabilang nga anib ning banala kapulungan mo. Ban king kapamilatan da, lalo lang dakal ding mi bayit king be alananga, bang kanita ing meto ketawan, abalo ne sana ing maya pabalita ning anak mo, Jesus, ang mabibet magari kambe mo ting banal espiritu, Diyos manggaman king alananga. Amen. Ikatamongan po, talakata na po, sasalpantaya ko, Kin Diyos, pang mayupayang tuto, linalang king banwa at yato, at kang Yeso Kristo ang anak ng bugtong aginuta mo. Piyang agliking upaya ning banal espiritu, libait kang Santa Mariang Birhen, tinasalalam ng upayang Poncio Pilato, mi pako king krus mete at mi kutkut, tinipaya ka ring mete, king katlong aldo sinubliyang mebye, pepay tas siya banwa, makalukulok ko ananing Diyos, sigpang mayupayang tutu. Iba't ka rin magbalik ya naman keti, ban mo kum ka ring mabiyayang pon mga mate. Sasalpantaya ko king banal espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamakding santo, king pangapatawa daring kasalanan, king pangasubliram yeding mete, at king biye alananga. Amen. tapat king utos ning Ginoo amamawos kay katamong lugod ka ring sablang tao, misan metong tamo king panalangin kaya ben ng Jesus sa kay katang Ginoo. At nga tamong sumabi kaya Ginoo, ibiyemeke kami ing espiritu mo. Ginoo, ibiyemeke kaming espiritu mo. Ban ing espiritu ning sikanan, miyabiyaya ka ring hanggang kailangan mo miya patutuking kapanayan, amabiyaya ka ring puso tamo, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, ibiyemeke kaming espiritu mo. Ban ing espiritu ning upaya, miyabiyaya ka ring mipasakitan, paulining pamanokira ka ring karelang konsensya, at tatalakad king karelang katapatan, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, ibiyemeke kaming espiritu mo. Ban ing espiritu ning sala, miyabiyaya ka ring epa makibalo king Ginoo, at karing magpabayang tuki keya, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, ibiyemeke kaming espiritu mo. Ban ing espiritu ning sala, miyabiyaya ka ring makibalo keya, at karing umenang makumpil, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, ibiyemeke kaming espiritu mo. Baning espiritu ning lugod, miyabiyaya ka ring bisang sumulong king lugod king Diyos at kaparang tao, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, ibiyemeke kaming espiritu mo. Baning espiritu ding pamisan metong, miyabiyaya ka ring hanggang makirake, kaniting Eukaristiya, kambening kasalpantayanan at pamanalastas, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, ibiyemeke kaming espiritu mo. Ngeni adwanta mo ing sarilitang kapagnasan. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, ibiyemeke kaming espiritu mo. Kinong Jesus itugtugmeng labis-labis, ingke kang Espiritu Santo, kingke kaming nyeto at kingke kaming iglesia. Bustan mong tayrana kaming sumulong king kapanaligan, at sopan metalakad king pahintumulan ming kayabe mo, ulingi king ginumi manggaman kapilan. Amen.
Manalangin kay kapatid, banig kay katamong daon, maging katanggap-tanggap lo, harapan ng Diyos, sikpang may payang tuto. Tanggapan na siya ng ginuiting daon karing gaamat mo. King ikapuri at kiligay ng kayang lagyo. King kaya katami ka sa plala at king mabilog ng Santa Iglesia. Hoy, tanggapan mo sa ating kay kaming panalangin at ayin. Gawan mo kayong karapat dapat karing kay kang sakramento ning lugod. Kapamilatanin pa magkalubong kapatawaran kay kami. Itingan nadwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman at iliya kay kayo. At kaya ka antimurin, Yat nayo rin pusoyo. makayat nano king gin. Pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tamo. Di karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan dakang parati. At numan ka rin uwig pa Diyos king lanangga at lubos may paya kapamilatan ng Yeso Kristong ginumi. Pupurian da ka king lubos maragulatula kaniting panaunin pamanyubling mebe. Inyang Kristo meging sakripisyo paskwal meyo. Kaya dinatanging munag ning bayong panahon. Ing makabang pamagari ning pamikasala me pupus na. Ing nipahama kaya tumiri na niyang bayong be. Ating tao misan pa megawayang alang kakulangan. Ing tula ning pamanyubling mebe, babayo ning mabilog ayato, kabang ding sablang koro ring ang helga rimbanwo. Daralit da ing kekang ligaya, laing makyabe kami king alantok ng dang pamamaya kapurian keka, ngaming kakanta. Tunay kaping banaloig pa, iking panibataning sablang kabanalan. Uli nito, pagparalampumi. Pabanalan mo sa reting ayin king Espiritu mo. Ban para ke kami, malyari lang katawan at daya ng ginuming Heso Kristo. Bayuya mi daon kusang lubkim pamaylas at kamatayan. Kinuhaning tinape at pepasalamat siya kaya ka. Piras sonet binyene karingkayang disipulo nga na. Konanya iti, ikongan at kananya. Iti ing kanakong katawan, ami dawon para ke kayo. Makanyan mo naman kay ba't ningapunan kinuhaning kalis. Pasibayang pepasalamat kaya ka. Binyene ing kalis karingkayang disipulo, nga na. Kunanyeti, ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ni kanakong daya, ing daya ning bayo talanggang tipan, amibubu para ke kayo, at para karing sablang tao. Banket ami patawala ring kasalanan. Daptan nyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan. King
Hinyangin igaganakan miyo pa ing kamatayan pamanyuli ng mebe ng anak mo. Daraon miya kaya kayong tinapay ning be at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakad, arapan mo bang sumuyo keka. Mapakumbaba aming pagama mo, kingi kaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo. Tipuna na kami, anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan mewoy pa, in Santa Iglesia ang makalaganap, king meto yeto, bang may ganap ya king lugod. Kambe ng Francisco, ake kaming Papa, ni Florentino, inke kaming Arsobispo, ding sablang pari, religyoso, diakono, at magpari. Ganakan mula naman din kapatid ming pepainawan at manenayang subling me, at ding sablang meyang unabi. Tanggapan mo sana king maligaya mong ngarapan, pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengan karapat dapat magkamit king be alananga, bang kayabe ng Maria ing Birhenin dunin Diyos. San Jose ing kayang tapat na esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, at tinupad king malmong kaburian, king kekabaning panahon. Puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Yeso Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambena at keya, igpang mahipayang tutukagom ning banal ay Espiritu, pupuriyan dakat parangalan, manggaman, king alananga. Ngayon manalangin tamit pong kapanalig at lugod kingig pa, karing amanong tiro na kekatamo ng Ginoo. Ikabos mo kami, O Ginoo, sablang marok, malagod mong ipagkalubing kapayapan kayong panahon mi. Ban king kasapanin kay kang pakalulu, parati kayong mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatan ng Yeso Kristong kay kaming talapangabos.
O ginuming Yeso Kristo, sinabi ka rin kay kang apostol, ing kapayapan lalakon ko kay kayo, ing kapayapan babya ko kay kayo. Emo sa babalikdan din kay kaming kasalanan, nunilawan mo yung kasalpantayanan ng kay kang iglesia, at pamayapan may pang bilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibet mag-ari, manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapan ng ginumanatili kapilanman kay kayo. At kaya ka antimuring. Bakit tangining mikakan metong tamo, king kapayapan? Niya'y kordero ng Diyos, niya'y milalakoking kasalanan ng yato. Mapalan na rin mayawos, king apuna ng kordero. Ginoo, ek matampang tanggap kaya ka, dapat tagkasmay nga mano mo, kumayap na ako. Paganaka po para kayong organisadong pamakinabang, tukyan tala po rin CGC o Assurets, nung luka rin tamo po maglinya. By the hand, ya pa mo rin po yung pamananggap at ala na pong sasabing amin. Salamat po.
Manatilita pa mo pong makalukluk para po kareng kapabaluan. O para po kareta po nga pa po makakilala ka na ako, tayo na po makagana ka na ako. Pakilala kayo po yung sarili ko. Ako po yung Reverend Father Elmer Salonga. So naging resident president po ako sa Holy Rosary Parish nung panahon po ni Bishop Ambo. O, kasama ko po sina Father Nitoy, Father Chris Beltran. So narito po ako ngayon para humingi po ng tulong sa inyo. Ako po ay naka-assign sa Our Lady of Sorrows Parish, Severa, Mabalacat. Ang aming pong parokya ay bagong parokya pa lamang po siya. Mag-isang taon pa lamang po kami sa July 27. So humihingi po kami ng tulong para maipaayos po namin ang bubong. Wala po kaming kumbento, wala po kaming opisina, wala pa rin pong bakod yung aming pong parokya. Kaya po ngayon, humihingi po kami ng tulong sa inyo. So paano po ninyo kami matutulungan? Una, meron po tayong second collection. So para po sa mga wala pong dalang ekstrang pera, huwag po kayong mag-alala. Tumatanggap naman po kami ng tseke. Para po sa mga walang tseke, kahit po yung mga alahas po ninyo, pwede po ninyong ibigay sa amin. Isang lana lamang po namin. Kung wala po kayong alahas, o pati po pustiso po ninyo, tatanggapin po namin. Pangalawa, meron po kaming itinitindang raffle tickets din po sa labas. Sa September 14 po ang raffle draw. 50 pesos lamang po yung tickets po namin. Ang first prize, 50,000. Second prize, 30,000. At ang third prize ay 10,000 na meron pong 10 consolation prize na 1,000. So sana makabili rin po kayo. Meron din po kaming binibentang mga produkto tulad po ng suka at crab paste. So yung pong suka, special po yun dahil ako po mismo ang gumagawa po nun. Kapag bumili po kayo ng mga produkto po namin, plus 10 po kayo sa langit. Kapag dalawa po ang binili po ninyo, plus 20 po kayo sa langit. Kapag 10 ang binili po ninyo, plus 100% po kayo sa langit. Sigurado po kayong makakapasok sa langit. Kaya bumili po kayo. Pag-uwi po ninyo, sana makabili po kayo ng aming mga produkto. Nandito po sa gilid, sa side, yung mga nagtitinda po, yung kasama ko pong mga nagtitinda. So sana matulungan po ninyo kami. Mahirap po mag-umpisa, pero sa tulong po ninyo, yung pangarap po namin para maipaayos, mapaganda po namin ang aming parokya, ay maisa sa katuparan po namin. So sa inyo pong lahat, maraming pong salamat sa tulong na ibibigay po ninyo sa amin. Ang Diyos na lamang po ang bahalang gumanti at magbalik sa tulong na ibinigay po ninyo sa amin. Publication of Presbyteral Ordination Bands, Reverend Omar Nino Vitog Defensor, date June 6, 2023, Tuesday, 9 a.m. Maordinahan po siya sa St. Joseph the Worker Parish, Poblacion, Florida Blanca, Pampanga. Si Reverend Arjon Magat de la Cruz, date of ordination June 8, 2023, Thursday, alas 9 ng umaga. Sa San Vicente Ferrer Parish, Calulot, City of San Fernando, Pampanga. Pangatlo, Reverend Christian Ray de Jos Kayanan, date of ordination, June 12, 2023, 3:30 p.m. San Guillermo Parish, Kabambangan, Poblacion, Bacolor, Pampanga. Anyone who has reason to object to their ordination may communicate to the parish priest or to the Archbishop. Marianihan, bayanihan kasama ni Maria. Ang buwan po ng Mayo ay buwan ng debosyon ng pag-aalay ng bulaklak sa mahal na Inang Maria. Sa halip na mga bulaklak ang iaalay po natin araw-araw sa mahal na Ina, ay mga pagkain pantawid gutom ang ating ihahandog upang makabuo po tayo ng mga food packs na ipapamahagi sa mga pamilyang higit na nangangailangan.
Maari kayong magbigay ng mga sumusunod na bubuo ng ating mga kindness bags tulad ng bigas, canned goods, 3-in-1 na kape, instant noodles, mga biskwit at iba pa. Maaari ninyo pong dalhin ang inyong mga food offerings dito sa may harap ng altar bago magsimula ang misa o kaya ay dalhin ang inyong mga donasyon in cash or in kind sa Parish Administrative Office o sa Pastoral Ministerial Office. Fundraising sale at the patio. We have a little fundraising sale at the patio. Meron po tayong pinagbibiling suka, dinuguan, sabon mabango na pangpaputi, at iba pang paninda sa ating patio. Bumili po kayo sa labas para makalikom tayo ng pondo sa pagpapagawa ng Pisambang Maragul. Maraming pong salamat. Talakad tamo po. Manalangin tamo. O lubos mayupaya talanggang Diyos, binalik mo kami king be, kapamilatan ng pamibangon mo kang Kristo, iba't king kamatayan. Pasignangan mo kay sana kapamilatan na niting sakramento, ning ke kaming pangakabos, itingan na duwan mi, kapamilatan ng Kristong ginuming. Amen. Ing ginu manatiliya ke kayo. At kaya ka antemore. At bendisyonan ako ng Diyos sa may payang tutu, ingig pa, ating anak, ating banal ay Espiritu. Amen. Ing misa mi daw ni umenako king tulat kapayapaan ng Kristo. Salamat, King Diyos. Magrasyang abak, Happy Sunday, po kaya kayo Happy Mother's Day po, karenging ba.